magandang araw po sa ating lahat. So for today's video nga po pala is meron na po akong first batch for early bird. So bali po naging late upload po ito, no? Naging busy din po kasi nung mga nakarang araw po. So bago po ang lahat, papakita ko po muna sa inyo yung nasa mga battery cage ko po. So let's go! So bali ito nga po, yung luma ko pong battery cage is hindi ko pa po napapalitan. Yan. And yung mga huminto na po sa pangingitlog, yung mga naka second batch na po na mga inahin, aalisin ko na po yon and papaliguan po. Ayan, no? Pero meron naman po akong bagong lagay na mga lumalaga o yung po bambasan. Ayan, yan po. Yan, mga dumalaga po sila. So dapat po yung mga naka second batch na po ng mga inahin is papaliguan ko po ngayon. Ang kaso nga lang po hindi po umaraw. Ayan, nag-uulan-ulan na naman po, no? Kasi po kapag po nagpapaligo, talagang yung araw po is tirik na tirik para po mas maganda din po sa mga manok. So mamaya po papakita po sa inyo yung ginagawa ko po sa unang araw po ng paglalagay po sa brooder ng ating mga sisiw. Ito po yung aking oak sweater. Ayan po, no? Pahaba na din po yung kanyang buntot. Malapit na din po itong magbihes galing po sa paglulugon. Ito naman si pumpkin hatch. Yan. Yung isa ko din po sa mga broodcock. Yan, WPC National Banded. Yan po, no? Medyo basa pa po sila bahagya dahil nga po kakatapos lang din po ng ulan. So ito po pala yung nasa last vlog ko po na pumpkin. So yung dito po siya is yan, pungus na po, no? Kung mapapansin nyo, medyo side type nga lang po siya. Yan. So ito pa, WPC National Banded din to. Ayan po, no? Ito po yung nasa bitaw na nasa Facebook account ko po na Tedries Bautista. So ayun po, no. So bali nga po pala yung aking mga April born na nasa mga fly pen. Ayan po na
nasa ganyan po, no, supply pen. Bali nga po, in-scratcher ko po muna dahil pinurga ko po sila nung isang araw. Dapat po paligo po to ngayon. Ang kaso nga lang po, nag-uulan-ulan. Ayun po, no, yung mga nasa scratcher po na yan. Ayan. So ayun nga po, so bali nga po papakita ko po muna sa inyo yung unang araw po ng first batch ko po for early bird. So ayun po, so bali ito na nga po yung first batch po for early bird. So bali ang una kong ginagawa, pinapainom ko po muna ng tubig po na may asukal. Tapos po, bago ko painumin, yung pinakabarit po sa mismong tuka, ayan kung makikita nyo po, inaalis ko po yun nandito po sa dulo. One, two, three. So ayun po, no, kahit po tatlong inom lang po nila. So bali ito pong brooder ko, dito po muna nilagay sa mismong bahay po namin, sa may terrace. Para po at least 2 weeks or kahit po 1 month nandito po sila, tsaka po linalagay sa mismong manukan po doon. So ito na po yung aking first batch ng mga sisiw po early bird po. Ayan po, no. So bali po kasi dalawa po yung brooder ko. Isa po dito sa manukan at isa po sa mismong bahay po namin. Ayan. So kapag po sila binababa ko po dito sa brooder ko po sa manukan, gabi po, no, para po hindi po sila stress. Ito naman po is WPC National Banded din po, no. Yan. So ayun, so shoutout nga po pala kay Sir Richard and kay Sir Ryan ng Team Arken Gamefarm. So bali ayun po muna yung update po dito sa manukan. So wag po natin kalimutan mag-like,
comment, share, and click the notification bell para po maging updated kayo sa aking mga new videos. And subscribe!